Hello, good morning mga kabisayang Ilocana. Ngayong araw na to ay ang ating activity ay pipiknik ulit sa dagat. So ngayon ay linggo. Ang date, nakalimutan ko na kung anong date. But anyway, we're heading to Nalbo, somewhere in Nalbo. Ay mga Pebble Beach sila dyan. Punta tayo doon para maligo, kumain, mag-fishing of course, at kumuha ng mga good sceneries via air, top view. Kuha tayo. So namili kami ng mga pagkain, hindi ko siya nasimulan, hindi ko nakuha yung mga pagkain na binili namin. But anyway, mayroon kaming mga kilawin, yung jumping salad. So makikita niyo yung, actually open na yun, nakikita na ng lahat. Yung buhay na shrimp na nilalagyan nila ng kalamansi, asin. So yun ang ulamin. Bumili rin kami nung parang unamot mesa? Oh, dilis pala, fresh dilis. Kikilawin din. Ewan ko kung kaya kong kainin. Hindi ako sanay sa dilis. At saka yung shrimp. Meron din tayong red eggs at yung pang breakfast. So most likely baka mag-stay kami dito hanggang lunch para makapag-paligo si Mother Deer. At lahat na rin. Pero ako ang target ko is mag-fishing. So bumili na ako ng aking bait, live bait. Ewan ko kung ilang piraso to, but it cost me 20 pesos para doon sa bait. So we'll see kung anong mangyayari doon. Sure, it's gonna be fun. Sangari po? Awan tawar na? Yan lang talaga sir, weekend kami. Weekend, DJ ngay ko di karaoke I-open ba ito, sir? Asag maman Naging gana ngayon sir? lunch time, after lunch naman siguro gawin. Mga time na ito. Kanya last Mano ka na? 1,000 G cottage. So mga alauna siguro, alas 2. O, bawas na dyan boss. Nanakamod dati ko. Weekend kami sir, so talaga na, pero cottage kami sila. So 1,000 yung cottage. Tinatanong natin yung karaoke. Thank you. So yun, 500 daw yung video, okay. Within, ewan ko, hanggang 2 o'clock siguro. So tarong natin, sinong magbibideo okay? Magbideo okay kayo? Magkanta kayo Norentaan tayo ito video okay, kagkanta kayo amin Ayan. Dito sumungbat. Abagay, adan insan. Video okay han. Sino kumanta? Okay, video okay. Sige insan, pa-open mo.
Kumakanta pa yung tibus tayo, oh. Ayan, ayan, video okay. So ito yung, Anong simple nung pingin mo lang excuse me. Lamangan tepe karon sa ate. Inoy kaya agdidigusan ko na pudot. Ayan, sabi ko, umiinit na kasi. Nakalimutan ko pa yung sunblock. So ito yung Nalbo Beach, beach nila, Nalbo Beach yun. Ayan, medyo may mga ano, ulit paringit dito sa Ilocano, pero yan yung mga coral reef. Kaya medyo delikado. So yan siya. Oh. Yan. Ganda, di ba? So, ito yung mga pebbles nila. Actually doon, yung pag dinerecho mo doon, doon kami namulot ng mga bato. Doon yung downtown ng Luna. Sa kabila naman, dito, yan yung doon kami nag-picnic, farther down pa doon para Darigayos. So ito yung tinatawag natin na nila or tatin na West Philippine Sea. Ito. So kung dedire-diretsuhin mo dyan, magiging China yung lugar. Ayan. Oh. Ay wala tayong kape, di pa tayo nagkakape. Adata, kape tayo, kape. Ayan, magkakain muna tayo. Ito yung mga baon namin. I-demo mo basang. I-demo. Ayan, ano yan? Avocado, dessert. Ito yung fried rice. Granada. Ito, daing na tuyong-tuyo. Ilagay mo na lang dito lang. Ano pa? Yung lechon, nasaan yung lechon? Ilabas mo na yung masasarap. Ayan ang lechon. Oh, lechong baboy. Ito, buksan mo ng konti basang para yan yung parang lunch natin mamaya. Kaso wala na tayong kanin. Pero binili kami ng Bigas? 150 pesos. Na? Di mata. Adeta, sa pang rice, sa pang lunch nung kurang. Ano? Saan naman nila? Ayan, yan yung jumping salad mamaya. I-open mo lang. Tapos na makaangas na. Paigid mo pa lang. Kasta. Tapos yun yung lechon. Kung gusto nyo mag-breakfast ng lechon. Yung mga kakanin dyan. Ayan. Yun yung favorite. Yung igat. Ayan. Ayan. Sige, kain na. Ayan. Tim. Ayan. Mga kabisayang Ilocana. Kaon tayo, mga antayon. Kain tayo. Ano sa inyo yung kain na? Kaon. Kaon, sige, tama ko. Kaon tayo, Day, Dong. Kaon tayo, Bisayang Ilocana. Busy lahat. Gutom. Kasi may 8:30 na, wala pang kumakain sa amin. Kaya busy. Kain muna bago ligo para yung lunch natin, mag-isip tayo ng dagdag ng lunch natin mamaya na. Meron tayong puro kilawin kasi baka hindi ano. Yung ulam natin, lechon na sebo, hindi sebo, lechon na taba ng baboy. Taba masyado yung baboy. So yung matataas ang kolesterol kagaya ko, dahan-dahan kayo dyan. Ayan, inang. Pili ng pagkain, inang. Ayan. Hello mga kabisayang Ilocana. Ito, nag-set ako ng ating fishing rod. I think may humuhila. But wala na siguro yung kanyang pain. So, tayo natin. Anyway, marami tayong pain doon. Mag-video-video muna tayo. Ayan, niligo na sila. Kunin ko lang yung aking saklob at tayo masusunog dito. There you go. So hello mga kabisayang Ilocana. Ito yung continuation nitong kanina. Medyo marami tayong namisan na mga activities. Anyway, ito yung napishingan natin. Medyo minalas pa. Kaya ito lang yung nahuli. Medyo malas-malas pa yan. At yun yung nahuli na. Yun ang fishingan namin.
sa palengke. Wala tayong nahuli. Kaya yan ang iihawin natin. Sa ngayon ay mga 10 o'clock na yata. 10 o'clock na ng tanghali or past 10. So yan, ang init. Hindi pa tayo nakakapaligo. So yan, ang ganda ng araw. So hopefully hindi siya ulan, but usually sa hapon siya umulan dito. Habang naghihintay ng lunch, gumagawa ng lunch, puro inihaw ang ating kakainin ngayon at yung natira kaninang maga na nindon. So far, so good ang ating weather. Medyo cloudy ang konti. So most probably, umulan siya mamayang hapon. Ayan. Hello mga kabisayang Ilocana. Ito, nakatagpo tayo ng mga riders sa La Union chapter kayo. KYT helmet. So nakipag-picture tayo sa kanila, yung group nila kanina. Hindi sa buong grupo kasi may Pangasinan din. Inabot natin yung La Union lang. Pero ito, kasi linag ko yung Kilawin. Ata-ata. So nandun na rin siya. Ito ang kanilang ulam ngayon, which is the same yung dinag natin itong mga nakarang araw. Yung ata-ata o Kilawin kalabaw. Sabi sa inyo, authentic dito. Itong pagkain na to sa Ilocos. Anong lulutin nyo yung Kilawin lang? Wala kayong papaitan. Meron ding papaitan. So, parehas na parehas yung ating pagkain ng ating ginawa last time. Ayan. Ayan. Sila yung La Union group member ng La Union chapter ng KYT helmet. So si Balong from Bacnotan. Salino ka, Balong? John sir. Jun, salino ka, Tagano ka? San Fernando. Si Kangay, Balong? Bacnotan po. Bacnotan. So majority Bacnotan, San Fernando kayo. Ayan. So nandun yung group nila. Apo. Ayun. Dami nila doon. Yan. But may meeting kayo rito? Meet and greet. Meet and greet. May Pangasinan kasi yung iba. So meet and greet daw. Parang, so Pangasinan lang ang at saka La Union so far. Wala pang Ilocos region. Rarami yan. Mukhang masaya yung grupo ninyo. Ayan. Umanay nga ro. Dahil kasi tayo kung nagano kayo. Ayan. Dami na. Ilan ang membro nyo sa La Union? Anong membro yun? 40 to 50 sir. Around 50 members. And counting pa yan. Marami. Ayan. So ano yung requirements? KYT helmet sir. Ha? KYT helmet. KYT helmet. Dapat yung helmet mo dapat parang pinopromote nyo yung KYT. Ano yun yung brand? Ayun, KYT yung brand ng helmet. Pinopromote nila. So hindi ka pwedeng gumamit ng ibang brand. Sa motor, wala naman. Sa helmet lang. Ibang grupo namin po. Ha? Helmet yung labanan. Yung ibang grupo namin gano'n. So kanya-kanyang helmet na pinopromote. Bali, hindi sponsoran kayo ng KYT. Hindi po. Hindi. Ano yan, libre? Sana naman KYT. Baka naman. Mag-provide na. Tingnan mo naman, pinopromote nila yung helmet na KYT for free. But talagang ganyan. Uray pay nuwa, putong tuga. Uray pay nuwa, paspasan tuda.
mga Kabisayang Ilocana. So meron tayong mga na-meet kanina na yung mga furniture namin na naghihiwa ng kanilang ng papaitan yung Kilawin. So nagbigay sila ng sticker, po-promote natin na TYC. Team Pangasinan. Team Pangasinan, thank you. Thank you po sa Ito. Team Pangasinan naman to. KYC, di ba? KYT po. KYT pala, sorry. KYT Helmet. Aba. Pangasinan chapter at promote ko na. KYC La Union chapter naman tong isa. So na-meet natin sila dito sa Nalbo. Ayan. So nagkaroon tayo ng mga bagong kaibigan. Oo. So promote na rin natin pare yung Bisayang Ilocana. Okay. O paki-subscribe na rin yung mga kasama natin. Ha? Salamat ha. Salamat. Salamat. Ayan. So Sorry po. ha? Anong YouTube channel po? Bisayang Ilocana. Bisayang. Bisayang Ilocana. Hindi ako yon, yung girlfriend ko. Sige, salamat. Ayan, nagkaroon tayo ng mga kaibigan. Ayan, pinopromote natin yung sayang, nandito lang ako, magiging La Union chapter member tayo. So, ito yung kanila, ulitin natin. Oop, sorry, Pangasinan. Ayan, Pangasinan KYC Helmet. KYT, sorry, KYT. KYT Helmet. Pangasinan. Oh no, Pangasinan. Ayan. At saka KYT Helmet La Union. Yan. So anyway, nandun sila sa kabilang cottage. So ang ating i-vlog naman ay yung kakainin natin ng mga inihaw. O ito yung si Miss Pangasinan chapter. Hindi po, La Union po. La Union, yay! Thank you. Hello po. La Union chapter. Sir, Ha? ramanan nyo tayo Ilocano nga ata. Ay, atin vlog ko nga kasta. Ayan nagkaroon tayo ng ata-ata. Salamat ha. Salamat. So, Bisayang Ilocana ha. Bonit lipatan. Ay, one sir. Bisayang. Salamat. Ayan, binigyan tayo ng ata-ata at saka puto. Nagkaroon tayo ng instant. Kaibigan, napakarami nila. Ganyan lang naman tayo. Ayan. Princess. Ayan si Sir. Napukot siya. So, ito yung ating mga ulamin ngayon. Inihaw na tumataginting na bangos. Yan. Sigurado, buksit may favorite. Ito, buslugan. Ayan. Ayan. Kumakain na si Mother. So, ayan, mga Kabisayang Ilocana. Sibugan na at tanghali na. Alas 12 na yata. Ulan yan, no? Tingnan mo yung napakakapal na ulap. Parang
malakas dito eh. Kaya sira yung mga plano pag ganyang ulan. Pero okay lang, masaya naman. So, ayan ulit, ito ay Sanalbo dito sa Luna, La Union. O, kung gusto nyong mag-visit dito, marami kayong makikita dito sa La Union. Especially Luna, kung saan ako nakatira dito sa Luna. May mga magagandang beach dito. Mayroon pang white sand dito, pero coral lang, hindi kagaya ng ibang white sand na parang ala Boracay yung sand nila. Pero dito pebbles at saka konting coral reef. But meron siyang parang lagun-lagun kung saan sila naliligo. Ngayon low tide na. Kanina, ayun, yung bato doon, halos hindi mo makita kanina. Yan. Bato yan. Pero ngayon, pinaglalaroan na ng mga bata. At sarap sana mag-fishing doon sa banda ron. Kung saan yung wave, kung saan nag-start yung wave, masarap mag-fishing doon kasi malalim. But wala na tayong time. Bumisita kayo dito sa La Union. Pwede nyo puntahan yung San Juan and then diretso kayo sa Luna. Marami ditong magagandang restaurant, masarap na restaurant. Nandiyan si Lola Mendengs. Kumain ako doon. Katabi pa ng Baluarte yon na kung saan ay tourist spot din. So, promote natin Lola Mendengs. Oo. Ilang beses ako kumain doon. Shout out kay Dr. Santa Romana, kamag-anak natin. At doon segundo, galing kami doon kahapon, kumain kami ng pansit. Nag-order ako ng bihon at saka pansit. Kalimutan ko yung pangalan, ba't may sauce siya eh. Maisip ko yun. So, yeah, punta kayo doon. Kumain kayo, masarap ang pagkain. Meron tayong bahay na bato dito. Meron tayong Imoki Island, I think ang pangalan nun. Meron tayong falls dito sa La Union. Kalimutan ko lang yung pangalan niya. But maraming mga tourist destination dito sa La Union. I mean, sa Luna. La Union of course, in general, but specifically Luna, yun yung mga makikita ninyo. Imoki Island, meron pang Bimoto yata, katabi niya, meron yung nakita. Imoki lang nakita ko. Baluarte, bahay na ba to? Ano pa nga ba? Of course, yung aming lumang simbahan na napakaganda. Hindi man lang natinag itong nakaraan na earthquake. Tapos yung mga restaurant na masasarap, talagang recommended ko sila. Kumain ako doon. Number 1, Lola Menteng. Katabi yun ng Baluarte. At number 2, Don Segundo, I think yung pangalan. Kumain kami doon. Lumi, there you go. Lumi yung kinain namin kahapon. At super duper sarap. Actually, nung matikman ko, okay, mag-order ako para matikman ni Mother. So, ayan, ang ganda ng panahon. Pero nakakatakot. Ayan. Mamaya ulan na yan.